Hey guys, nandito kami sa Sport Fest ng Pinoy Sport Fest. Yun. Daming tao. First time ni Lisle. First time. Karoon ako kasi dati nga kuan. Sabon o independent dito. Yung mga booth dyan, mga tinda-tinda, mga pagkain, mostly mga pagkain. Ba't ako nagkaon eh? May bag. Chijo. Hindi, yung bata kasi dulaman lang. Ay, tabi niya duwa-duwa. Yung bata ito pa. So yung halo-halo, pila sila. Pila yung halo-halo dito. Yan. Ito din, pinibilangan. Wow, ko mag-video. Bilangan, no? Pinibilahan ng mga ayos, may video eh. Ilan pa yung mga kata-karter dyan? Dong. Anak ni Dong yan eh. Anak ni? Ate mo si Dong. Sino? Jong? Dong? Hindi ko kilala po si Dong. Ikaw ako. Kuya, nanguhula ka eh. Ha? Nailan din. Awan. Sikat. Ano ba tambayan? Ano ayos ah? Ano? Hindi ko maanak ko sa ito po ate. Dito ko sa takusarap yun. Nindot jud na ay bata diri no. Cute tanawa no. Enjoy ang mga bata ba? Wow, cute na bata. Why?
guys, bumili kami doon sa mga tinda ito na po, pagkain. binili So, namin. soft drinks, palabok, hati lang kami. Palabok, hot dogs, Hot dogs and at saka ano yun, isa mahablang ka. mahab lang siya. Nagugutom kami kasi hindi kami nag-lunch. Magkuhan siya. Mag-saw. Pinoy Sport Fest to, kaya sobrang daming tao mo, puro Pinoy. Andito kami, pumunta kami dito sa may dulo para hindi kami makita. So, please, lahat kumakain ng hotdog. Next is balabok. Pagkatapos namin dito, babalik kami doon. Maghahanap ulit kami ng bibili pa rin ako. One eternity later. Nagkulong sa kwarto, ito ay kinagado na iba niya ang yuko. Sorry, ang koro sasabayan niyo yung koro sa akin. Sabay-sabay. 1, 2. Hey! Baby, akabi mo ako kasi kailangan kita. Ang puso ko'y tumikibo pag nakikita kita. Alam mo na kung una pa sa good na! We dancing,
Pinoy. Pinoy. Kasama ko yung mga pinsang ko. Ngayon, hindi pa kami nag-dinner. Ano na? 11 na? 11 o'clock. 11. So yung pinsan namin dito na yayamanin, manlilibre. At tulad ko ng Just ka ng Republic, kay Bibo man daw sa dito.